umaga, mga Inday, Dudong. So, it's your Inday Val again. And of course, say hi, Dudong Liit. What? What is that? What are you eating? Noten? Ay, kumakain siya ng mani, mga Inday. At gusto niya siya yung magbabalat. Kasi yung inaano to. Oh. Ang sweet-sweet naman. Danke, Val. Gusto niya siyang babalat. Ayaw niya nang ako yung babalat. Tingnan niyo, oh. Pero alam niya yung dapat kainin at hindi dapat kainin. Musta sa mga? Musta, guys! So, iwanan ko muna kita, ha? Ano bang Tagalog? Iwanan muna kita. Ha? But, wait daw, wait. Why? Are you gonna give mama? Oh my gosh! What is that? Danke ba? So, tapusin ko na muna to. Actually, naglilinis ako ng kitchen kanina. Tapos, naisipan kong mag-vlog sandali. Para kahit papaano, diba? May ano tayo. May vlog si Lola, ang Lola Val nyo. Paano ba to? So, tama ba? So, ayan na lang muna. Ito yung mga, diba nag-bake ako kahapon ng chiffon cake na naman. As usual, kasi ni-request uli ni Dudong. And, ito yung pinag-bakean ko. Binabad ko na muna sa water kagabi para pagising ko na maaga, mabilis na lang siyang linisan ito. So, hindi yung as in kukudkurin mo. Ito hindi ko na ito nilagay sa dishwasher. Yung mga nilagay ko yung mga hindi malalaki para madami yung malagay. Nga pala magsha-shoutout ako. So, diba, habang naglilinis, magsha-shoutout ako. I hope mabasa ko ng kasi wala pa akong lens. So, naglalagay lang ako ng lens, iblalabas kami. Kasi, pag, alam mo yun, pag nasa sasakyan ka, tapos, ang dami mo nakikita ng mga letters, or mga tao, ang nahihilo ako kasi pag nakikita ko yung mga tao, mga blurred na wala akong nakikitang muka. Kaya, need ko talagang maglagay ng contact lens pag lumalabas. So, simulan natin. Shout out kay Victoria Camero. Sabi niya, Day, kumusta? Ano nangyari sa pisngi ng bata? Bakit mapula? Ingat kayo dyan. So, ito siguro yung nakaraang vlog namin, mga Inday. Diba yung bagong gising si Savi? So, mostly dito yung mga pure Dutch, tsaka mga half, katulad ni Savi. Talagang mamula-mula yung skin nila, mga Inday. Lalo na yung pisngi nila. Especially pag malamig. Diba nung last vlog namin, nag-walking kami sandali, mga Inday, nila Dudong. So, usually yun yung makikita niyo sa vlog namin. Kasi ayaw ni Dudong nang nakatambay sa bahay. So, talagang nagre-refresh yan siya. So, parang nare-relax siya pag may nakikita siyang nature, mga ibon. So, yun yung pang-ano niya, pang-tanggal stress niya. So, kaya, balik tayo, yung mga bata dito, napupula talaga. Sana all. Hindi na kailangan alam mo yun, maglagay dito sa cheeks ng pampula. Kasi talagang mapula talaga yung mga cheeks nila. Pag malamig, bagong gising, pag may sakit, talagang super pula. So, malalaman mo na may nangyayari sa baby mo pag super pula yung pisngi niya. So, ganun, mga Inday. Kaya, ganun yun, sis. Talagang mapula lang talaga. Rena May Castronevo, shout out. Nanette Bandico, shout out again. So, ayan, sabi niya, ayan, may ka-long distance relationship to si sis Nanette eh. And Dutch din. Kaya napadpad siguro siya sa vlog ko. Kasi, kahit naman ako dati, nung nasa Pinas pa ako, nung nung getting to know each other stage pa lang kami ni Dudong, nalilig na ako manood ng vlog ni Simply Race. Si Simply Race, yung subscribers na dati, siguro mga 30 plus pa lang or 50 plus. Pinapanood ko na yan siya. Kasi alam mo yun, yung mga Pinay na nasa Pinas pa na may mga jowang foreigner na, syempre, naku-curious tayo, ano yung life meron sila dito sa labas, dito, kasi nandito na pala ako. So, ayan, naku-curious tayo, diba? Kaya, yung tendency is, nanonood tayo palagi ng YouTube. Sinusubaybayan natin sila kung ano yung mga buhay-buhay, para at least, meron tayong idea kung ano yung magiging life natin dito. So, ayun, mga Inday, yun na nga, napalayo tayo. May ka-long distance relationship siya na Dutch. So, medyo marunong siyang mag-Dutch. Nagpa-practice siya kasi dito before ka makapunta, magtitake ka muna ng exam sa Netherlands Embassy sa Pinas. Sabi niya, salamat daw sa pag-shoutout. Mukhang masarap yung ginawa mo, Day. At ang sweet ng anak mo, Day. So, ayun. Yung siguro yung
ginawa kong custard cake. So, ayan, masarap siya mga inday. Siguro, next na luto ko, mas masarap pa. Kasi syempre, di ba, pag mga first time, medyo hindi. Pag ganun ka, ka-perfect. Hanggang sa ma-perfect mo. Manang Abel, ayan, friend ko dito sa Netherlands. Actually, hindi pa kami nagkita, pero, ayan, through Facebook, nagkakausap kami halos everyday. So, ay, kinukonvince ko siyang mag-vlog. Para for memories sa mga, ayan, sa baby niya, at sa mga kung ano-ano ginagawa nila. Cinqueta, shoutout again. Ayan, sabi niya, always watching your daily vlogs, sis Val. Simple shoutout makes us happy. Kaya, ayan, as much as possible, kailangan, kumbaga, inaano ko yung self ko na mag-shoutout. I hope, palagi ko siyang alam mo yun, maalalang mag-shoutout. Ma-remind ako palagi. So, ayan, more foods to cook. Stay safe, and God bless always. Oo. So, paninindigan ko ang pagka-housewife ko, mga inday. So, ay, nag-order na ako ng mga gamit panluto, especially pang bake. Sino pa? Melissa de Dios. Shoutout, Lorna Montisilio. Ayan, salamat sa shoutout, sis. I always watch your daily vlog. Ingat palagi kasi you're pregnant. God bless. Oo. So, ayan. Halos lahat naman sinasabi mag-ingat. And of course, alam ko sa sarili ko na dapat ako mag-ingat. Especially, ayan, already 36. Oh my gosh, malapit na ako mag-37 mga ina next month na. Valentine's Day. So, Emelda Ben Shushan. You can check, but as far as I know, the expiry date that is normally added, especially to dairy products, is something like best before date. So, ito yung, last vlog ko, may sinat aside ako dito na yogurt kasi nga na namin na expired na siya. Actually nakalagay doon is expiry date is January 21, tapos yung nung time na nag-record ako ng vlog is already January 25. So mga 4 days lapse na. So kaya ayun, inano na namin. And ay pag ganun kasi ayaw din ni Wibe na anuhin pa kasi nga buntis daw ako at si Savi bata. So talagang pinapacheck talaga yung date. Wala nang tikim-tikim, chine-check talaga yung date tapos set aside na. Actually, alam ko yung sa chocolates kasi ando sa Pinas, may friend ako doon, may kamag-anak siya sa labas. Tapos may mga padalang chocolate. Tapos may mga expiry date na, ayan yung mga chocolate, mga expired na, pero masarap pa din. Shoutout to Sheila's Vlog, to Pobreng Bisaya TV. Ay, palagi yan siya si Pobreng Bisaya TV. And palagi kitang napapadaan ako palagi sa silent LS mo. Nida Lazariaga, Team Lasha, ayan, always yan siya. Cherry de los Santos Marfi, siya din. Ayan, mga palaging bumibisita sa premiere ko. Varna Lisa Kaya, shout out sis. Miram Kala, ayan, cute naman ang baby Savi na yan. Hey, kulit ni Sir Dudong. Lorna Montesilio, Angie Bigino, shout out. Liam Boy Dutch Filipino, shout out sis Chen. Rowena Gador, Marilyn Villanueva, shout out. Meron pa ba si Tita Ruby, si Tita Emmy, shout out. May mga nakalimutan pa ako. Team Cavayen, ayan, si Itzien, tsaka si Ikat's Vlog. Rena May Castronevo, Mars Jackie, Emilia Felias, Glenda Pura, and si Gigi and Laika. And ayan, si Sis Jennifer Fernandez, shout out sa'yo. Ginagamit niyang channel is, ginagamit niyang account dito is kay Nathan Katam. So, ayun mga inday, hanggang dito na muna yung shoutout natin and ipapagpatuloy ko na muna to and babalikan ko kayo maya-maya. More moments later. Hello! I'm back ulit mga inday. Since 10 minutes na lang, bababa na si Dudong. Ayan, inubad mo na naman yung medyas mo. Where's your socken, Savi? Ay, nako. So, ayan, gagawa muna ako ng toasted bread para sa kanya. So, ito yung ingredients. Ito yung mga ayan, syempre bread. Ayan, ito yung ilalagay natin. Tapos, ayan, ano ito? Cheese. Tapos maglalagyan niya na lang, isasawsaw niya na lang mamaya sa ketchup. So, ayan, ready na natin yung ketchup. So, tapos ayan yung toaster natin. Mga inday, para pagdating niya, okay na. Siguro mag-init na din ako para gawan siya ng tsaa. Init ko na muna yung bread para pagbaba niya, naka-ready na sa table. Diba? Para sulit-sulit na naman pagiging housewife ni Val. Pinaninindigan. Actually, sa umaga, yung kinakain ko,
Yung kinumbine lang siya na chinak na maliliit na banana, tapos grapes, ano pa, minsan pag may avocado, hinahaluan ko ng avocado. Kaya lang, nauubos palagi yung avocado namin kasi mahilig din sa avocado si Dudong. Kaya dalawa kami mahilig. Tapos nilalagyan ko siya ng ibap. So, yung, ano lang. So, time check, it's siguro mga 8 minutes to 11:30. So, ito yung ano, ito na yung lunch mga inday. Hindi sila mahilig sa mga heavy meal. Paano pa bread lang sila. Lagyan muna natin ng butter, yung bread. Pagkatapos, hindi nyo nakikita, no? Wala kasi akong ano eh. Beter, hè? Dit goed. Dito si Dudong siguro Het laatste woordje, jongens. Besmettelijk. bumagal yung internet sa taas. Kaya if maririnig nyo. Als je die goed hebt, hè? Wow. Love internet is niet good, Boba? Nee, die zijn nog niet goed. Ayan, bumagal nga yung internet. Besmet. Voor een kort, hè? Ininit ko muna, sandali. Ito, bago ilagay. Ganun, cheese. Cheese with love. Handig, hè? Zo'n milk erbij geven. Gusto niya madaming cheese eh. Heb je op school niet, hè? Je mama of je oma of achter je staan. And then ito. Zo laatst, klein foutje. Een klein foutje. Ayan. Maar niet, jij moet het dooreten. So, ayan. Ganyan lang naman kasimple mga inday. Komt ie, jongens. And sobrang happy na yan si Dudong. Na pinagsisilbihan. Kahit ganitong silbi lang. So, ayan. Pag naplansya ko yung ano niya, yung mga long sleeve na, ay, talagang abot langit ang pasasalamat niya. So, ganun siya mga inday. Wel heel moeilijk, Ang hoor. kunting bagay. Maar wel iets voor deze tijd, hè? Het besmettelijk. Balik natin. Coronatijd. Een beetje ermee, alsjeblieft. Ayan. Kasi feeling ko mas super mainit dito sa baba kaysa dito sa taas. Ayan. Tapusin ko na muna to and then magla-lunch kami. Ito na din yung lunch ko mga inday, pati si Savi. So, Deze wil ik ganun. nog even hebben. 2,000 years later. Good afternoon, mga inday! Patay, si Buntis. Inaano mag-football ni Dudong. Okay. Lalagay lang ni Mama dito yung ano ha. May binili ko. Ay, nakakapagod. Pagod na si Buntis sa katatakbo. Yeah, come here. Okay. Come here, here. So. Yeah. Okay. Okay, ano yung sabi? Ano ba yan? Oh, natumba ko nung hangin. Ay, stop na. Pagod na si Mama. Mama is tired. What is that then? What is that? Maingay sa background mga hindi kasi kukumpuni pa rin si Dudong yung ano sa may table dun sa may sampayan. Oh wow, grote boot. Bal, grote bal. Bola ba yan? Bola like this. Okay, ano yung drawing ni Mama? House? What? Auto? Kunain siya? O ba dan? Ha? Ano? Okay, what is this?
What is that? Ball. Okay, what is this? What is that? Here? Bloom? Wat? Huh? Cadeautje? Okay, cadeautje. Wow. Ja, dit is cadeautje. Cadeautje zit er. Cadeautje. Ja, gift daw, cadeautje. Mama, nog één, mama. Isa pa daw, nog één. Isa pa. Wow. What is that then? Cadeautje. Ja, cadeautje? Nee. Nee. Nee, pauw. Mama, cadeautje, zie? Nog een keer cadeautje? Ja. Okay. Gawa daw ako ng gift. Drawing ng gift. Wow. Zie, nog eentje. Zie, mama. Nog eentje. Cadeautje. Nog? Okay. Okay, let us check yung ginagawa ni Papa. Cadeautje. Ayan. Tapos na daw siya sa ginagawa niya. So, i-check up natin mga inday. Don't flop. Oh, why? Amateurism. Yeah, but... It's not professional. Yay! So, ayan mga inday. Nahihiya pa siya. Wag ko daw i-vlog kasi simple lang daw. Simple. But, beautiful. It's your sleeping room. Sleeping room ko dyan. So, dito ako magtutupi mga inday. Ayan, ilalagay ko dun. Tapos dito naman yung lagayan ko ng mga ayan, yung mga abubot dun na nakakasikip sa kitchen. Tapos lalagyan ko siya ng curtain para medyo, Yeah, I think this is nice. Ayan. Let's go into here. ayan, para medyo maganda naman tingnan. So this for storage. Yeah. This after work. Make nice and maybe here nice lights, huh? Ayan, papagandahin pa daw niya mga inday. So you can do laundry. Wow! I always do laundry. Nasanay na ako kasi gusto ko ako yung gumagawa. And it's small screws. Then it's also stronger. Yeah. But I forgot to buy. Nice, love. Yeah, Good first rest. job. Clean. I'm gonna cook pansit. So mga inday, ayan yung dinner namin for today is pansit. So, di ko alam if paparisan ko siya ng bahala kung sino may gusto kasi ako pinaparisan ko siya ng rice. Kaya lang sila, ayan, pansit lang talaga. So, yun yung dinner namin for today. And, ayan. And, maya-maya ulit mga inday, magluluto muna si Inday Val. So, ayan, nagluluto si Buntis ng pansit. And, ayan, binabad ko na muna yung, ano ko. Love and about dumplings. Okay, ayan, nag-request siya dumplings. Maybe you get some, love. Because I like it. Ayan, may request siya aside. So, kasi nga naman, carbohydrates lang to. So, ayan, nagpapapito pa siya na. Leo? Yeah. Ayan siya, mga inyo. Oh. Love, I can make this. Echt waar? And then we put it on the freezer. Oh, mooi, want het is 6 euro in pakket. Yeah. Sure. Savvy. And even siomai. So, ayan, gagawa din ako ng siomai. Nou, dat moet je nou maar eens doen. Wait, nee, dat is niet nog voor eten. Straks, ja? Moments later. Hi, finally. Naluto din ang pansit ni Inday Val. Ayan. So, ayan, naghanda na si Dudong ng mga plato. Na-enjoy ko naman ang luto-luto. Tapos ito yung request niya. Savi, kom, we gaan eten. Jawel. Come here. Kijk, Mark, pansit. That's your favorite? Kumakain yan siya ng pansit eh. So, ayan mga inday. And ihinto ko muna sandali. Dalawa nag-aaway. So, ayan. Come, love. Kaneta. Come, Sabi, you sit here.
Yeah. We are mama. We're here. Sit down with mama. Yeah. Yeah, say hi first. Hi. Say hi first. Hi. Ja, More moments later. Tapos lang namin kumain. And if makikita nyo, ayan, nakapaghugas ng lola nyo. And yung dalawa, si Weaver nahiga sandali. Tapos nanonood ng TV si Dudong Gamay. And ayan, since kanina, habang naglilinis ako dito, inayos at nilinis ni Dudong yung, ayan, lagayan namin ng mga anik-anik dito sa, ayan, ito, sa other room na yan. And naglagay din siya ng isa pang lagayan katabi nung washing machine namin. So, ipapakita ko sa inyo. So, ito yung surpresa ni Dudong, mga inday. So, tinupad niya yung kahilingan ko. And, ayan, the other day ko lang to winiling sa kanya na ganun gusto ko may tupian at gusto ko may mga lagayan ng mga, kasi sumisikip na din yung mga cabinet namin dito sa kung ano-ano lang mga gamit. So, ayun, request granted kaagad. Ano papakita ko sa inyo? Pasok tayo. Wait, light muna. Charan! So, ayan, huwag nyo na lang muna i-mind yan. So, hindi pa yan yung final. And actually, gagawan pa ni Dudong dito ng light daw para, ayan, mas maliwanag pag nagtutupi ako. So, usually dito nakalagay yung sampayan namin. And, ayan, nandun siya sa another room doon. And huwag nyo nang tingnan kasi makalat pa yan. So, ayan. So, dito ko na lang muna nilagay ito. Yung sa planchahan namin. And, ayun na nga yung sabi namin kanina, gagawan ko ng kortina to. Hanggang doon, hanggang dito lang na kortina. Tapos, at the same time, kortina ulit dito. Hanggang dito, para matakpan yung, ito yung sa segregation ng basura namin. No? Tingnan nyo, pagkadami-dami. And ayan, may bote ng wine doon kasi mahilig ng wine, mostly yung mga Dutch. So, ayan, di ba? And nga pala, since after matapos to, ni Dudong, sabi ko, ala, paano yan pag, kasi di ba plano, ilalagay ko dito yung mga pang-bake ko na machine, yung steamer, basta yung mga machine namin, yung toaster, yung mga hindi masyadong ginagamit. So, dito ko ilalagay. Eh ngayon, sabi ko, ala, buntis pa naman ako. So, I need a stool para maabot ko yung mga abutin dito. Tingnan nyo. So, di ba? Pag ginanon ko yung kamay ko, abot ko yung dito. Siyempre, hindi naman dito nakalagay yung doon naman, di ba? Igagano naman yun. So, ayan, napag-isipan ni Dudong na gumawa dito sa other side. Tcharan, tcharan. So, ayan, actually matagal na to sa amin, kaya lang hindi niya na-assemble. And hindi yan para dito usually, hindi yan para dito, para yan dun sa tool room niya, dun sa labas. Di ba may maliit kami dun na parang bahay siya. So, ayan, dun dapat to. Lalagyan niya ng mga kung ano-ano, divider. Kaya lang, ayan, sabi niya, ilagay na lang muna natin dito. So, bili na lang kami ng bago para dun. And, ayan, super happy naman kami sa result mga inday kasi nag-fit talaga siya. Usually ito, dito nakalagay yung mga basurahan. Ayan. So, ayan, dito na inilagay. So, lalagay namin yung mga ganito, yung mga stocks namin na panglugas ng plato, yung may mga chemicals, panglinis ng toilet. So, dito ilalagay, tsaka dito. So, yung tipong hindi maaabot ni Savi, di ba? Pag may bata, kailangan yung mga may mga chemical na produkto kailangan nasa taas na hindi maaabot ng bata. So, dito ko ilalagay yung sa mixer ko, yung blender namin, pwede ko siya dito nilagay. And, ayan, dito magagawa din ako ng kurtina dyan, hanggang dun sa taas, papunta dito, para matago tong mga ganito. Andun din eh. So, yung connection ng water, tsaka yung heating system. So, ayan, dyan nakalagay. So, ayan, di ba? So, magandang gawa ng kurtina dito, hanggang dito. So, ayan mga inday. And, I'm so happy sa result. Kasi medyo, ayan, mukhang naging maganda sa mata. And marami kaming pwedeng paglagyan ng kung ano-ano na hindi sisikip masyado yung bahay. So, ayun, I'm so happy na request granted talaga kaagad si Dudong. At nung isang sabi ko nga kanina, nung isang araw ko lang request, sabi ko parang ano lang, na parang dumaan lang sa isip ko. And nasabi ko, maganda siguro mag-ano dito. Tapos ayan, talagang tinutuon niya yung hiling ko. Hindi pa nga yun hiling eh. Parang ano lang, sumagi lang sa isip ko. So, ayan, that's all for today mga inday. Yung mga kaganapan ngayong araw na to. And kita-kits uli sa susunod na araw. Sana magka-time ako mag-vlog ulit. And sa
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po sa channel namin. And paki-hit na din po yung notification bell para if ever mga bagong video kami, manonotify kayo kagad. And till next time, bye!